Ngayon, magluluto ako ng estofado na paa ng baboy. Ang mga ingredients: isang piraso na paa ng baboy, chinap natin, napakuluan na rin natin siya, onion, garlic, vinegar, soy sauce, celery, paminta, carrots, at siyempre yung saging na saba. Gagamit din tayo ng laurel, mga 2 peraso. Yung ating pork stock. Ngayon mag-uumpisa na tayong mag-saute o mag-gisa. Sa isang kawali, pinainit na natin. Nilagyan na rin natin siya ng mantika. So susunod na natin yung sibuyas. Hintayin lang natin mag-transparent. Sasunod na natin yung ating bawang. Susunod na natin yung ating pata. Sunod natin yung paminta at laurel. Susunod natin yung soy sauce. Lagay na natin yung pork stock. Pakukuluin lang natin. Tapos susunod na natin yung carrots and saba o yung saging na saba. Lalagay na natin yung saging na saba. Para lumasa siya pagpapakulo. Lalagay na natin yung carrots at celery. So ang estofado po ay parang adobo lang siya na nilagyan ng saging na saba. Pero dinagdagan ko po ng carrots at celery. Lagyan natin yung ating vinegar. Pagkalagay po natin ng vinegar, wag nyo pong hahaluin. Hintayin nyo kumulo o maluto yung vinegar natin bago nyo haluin. Luto na po ang ating estopadong paa ng baboy o estopadong pata. Ayan po, luto na ang ating estofado na pata. Ililipat na natin siya sa serving bowl. Ready to serve na po ang ating estofado na paa ng baboy o pata ng baboy. Maraming salamat po.